children of God, nandito tayo sa ating office at natanggap po natin ang bigay ng ating mabuting kaibigan from LM Services na walang iba ay si Miss Lynn Allen. Lynn Allen. This gift comes from Miss Len Albito ng LM Services na makikita nyo rin po sa Facebook. Ang LM Services po ay into photography services, digital printing, showing service, tarpaulin printing, dark transfer, sublimation at marami pa pong iba. Kaya kung gusto nyo po ng mga services nila, punta na lang po kayo sa LM Services PH na makikita nyo sa Facebook. Ang kanilang Facebook page po ay facebook.com/lmservicesph. So, let's see kung ano yung mga Actually, yung friendship namin ni Len ng LM Services ay napakahaba ng time sapagkat seminaryan pa lang ako, kaibigan ko na siya. Len actually is a catechist at siya din ay may vlog. So, vlog at vlog. Vlog. Si Len actually ay isa ring vlogger at isa ring vlogger. So, siya ay nagpa-vlog at nagpa-vlog. Sana natin. So, testing. Ano to? Pencil holder, no? Pencil holder, no? Wow. Alam niya yung favorite color ko. No. Ito, pencil holder. At may Wow. Very priestly. Gusto ko ang mga ganito kasi kahit na hindi ka naka-Roman collar, but the things that you wear will also remind other people of God. So, cross yan. Nice! So, pwede na. Malambot yung gamit niya na cloth. And tribal ang ano. Gusto ko kasi yung mga tribal. So, sakto ba? Tama ba? Ayan. Yun. Gusto ko to. Kaya, tatlo pala yung binigay niya. Ito makakahinga ka nito. Sakto. Tapos gusto ko yung kulay. At ito pala, lagyan din niya ng ballpen. Ay! Ballpen ba to? Ballpen nga. Pero, alcohol. Alcohol ba to? Ayan, may tube. Alcohol ba to? Alcohol nga. Wow. Pag okay to. Actually ngayon meron ng mga online press cons, pero there are times kasi na kailangan mo pa rin pumunta in actual so isang press con. So
instead na magdala ka ng malaking alcohol, yung mga ganito, very handy na siya dahil yan, ballpen na, alcohol pa. Nice! Yeah, alam na alam talaga ni Len yung needs ko. I think nasa iba talaga pagkatikista iba talaga pagkatikista, alam na alam yung needs ng pare. Yeah. And ang next na i-review natin ay personalized. Ooh, paring vlogger. Dati ko throwback pa yung picture ko dito. Actually, may story tong picture na yan. Kasi during that time, panahon to ni Santino. So noon kasi ginagaya-gaya ko yung post ni Santino, kaya may ganyan-ganyan din, di ba? So tawagan la sa akin noon Santino nung medyo payat pa tayo. Santino yung tawag la sa akin, kaya yan. Paring vlogger. Thank you. Salamat talaga. Salamat talaga. Thank you. Next up. Wawawin. Gusto kong isuot ito agad-agad para ma-check agad natin kung fit ba sa akin. A few moments later. Parang fit. Ba't gusto ko to? Biyaya. Biyaya dahil this is in line with the theme of the 500 years of Christianity in the Philippines this 2021, gifted to give. So, biyaya. Kita yung abs ko. Ako lang ba parang pakiramdam ko para akong Spider-Man dito. Actually, ang mga pare ay laging nakakatanggap ng mga shirts or t-shirts, but some of the t-shirts we actually give away dahil minsan hindi kami comfortable sa binibigay sa amin, or sometimes yung mga binibigay sa amin are hindi nagfi-fit sa personality namin. But there are really t-shirts that we keep, like yung mga memorabilia t-shirts, yung mga anniversary t-shirts that I personally keep. This is for 500 years of Christianity. So, I'll keep this one. And this is very Filipino. Then, the color is red. This really represents my personality. So, this shirt will stay. And this one also. A few moments later. Saktong-sakto. Saktong-sakto eh. Yan. So, thank you very much, Len, LM Services. Makikita nyo po ang kanilang Facebook page sa LM Services PH. So, type nyo lang facebook.com LM Services PH at makikita nyo na po ang kanilang mga services doon. Kasama na po dyan yung photography services, digital printing, showing services, tarpaulin printing, dark transfer, sublimation, at marami pa pong iba. So, check it out, facebook.com/LM Services PH. Maraming salamat kay Miss
Len Albito and sa kanyang family. Happy New Year po sa inyong lahat and Pit Senyor. Meron si Len actually kagaya po ng photography. I-type nyo lang sa Facebook ang i-type nyo lang ang